Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Arturo. Taong 1980, Lalo, Cagayan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira malapit sa tulay ng Magapit ang pamilya nila Arturo. Pangatlo siya sa 7 magkakapatid, kaya na may medyo naging mahirap para sa kanya ang mga bagay-bagay. Bukod kasi na utusan siya sa kanila, marami din siyang mga trabahong inaatupag kasama ang kanyang ama. Ayaw na ayaw noon ng kanilang padre de pamilya ang tatamad-tamad at lampa, kung kaya't kahit may iniinda siyang karamdaman, hindi yun rason para magpahinga. Lahat silang magkakapatid noon ay disiplinado ng kanilang mga magulang na halos dumating na ang puntong hindi sila kumakain hanggat hindi sila nito pinapayagan. Marami naman ang pinagkukunan nila ng pangkabuhayan, subalit nakadepende talaga sila noon sa biyayang maaaring maibigay ng sapa. Pangingisda kasi ang kanilang pangunahing hanap buhay na siyang muling nagtaguyod sa kanilang pamilya pagkaraang maisagawa ang tulay sa Magapit. Kapag nagkataong marami sila noong huli, dinadala nila ang iilang mga isdang matataba at malalaki sa sentro ng baryo upang ipalit ito sa kaba ng bigas at iba pang pangangailangan ng kanilang pamilya. Ganon at ganon ang gawain noon nila Arturo hanggang sa lumaki siya. Sa ilang buwang pananatili nila sa ilalim ng tulay, paulit-ulit ang naging paalala ng kanilang ama ukol sa panganib na maidudulot nito sa kanilang pamilya. Tandaan ninyo, Arturo, marami na akong nakita sa tulay na yan. Kaya kung nais ninyong maiwasan ang anumang kaganapan, sundin niyo ang lahat ng aking sinasabi. Paalala ng kanyang ama. Nasisiguro din noon ang ama ni Arturo na hindi mga ordinaryong tao ang nagagawi sa tulay, lalong-lalo na tuwing sasapit ang takip silim. Minsan na kasi niyang naranasan doong dumaan noong mga panahong nagagawi pa siya sa ibayong baryo. Ayon sa ama ni Arturo, na kapag binaybay mo ang napakahabang tulay tuwing takip silim at wala kang ibang kasama, doon magpapakita ang mga demonyong nakakubli sa kaanyuan ng mga taong hindi nila pamilyar sa kanyang mga biktima. Magtatangka itong makipag-usap sa mga nagagawi sa lugar hanggang sa dumating ang puntong magtagumpay ang mga ito. Kapag nagkataon naman noong hindi siya pinakinggan ng mga taong nagagawi roon, doon na dahan-dahang gagawa ng paraan ng nilalang. Dagdag pa ng ama ni Arturo, maging siya aminadong nabiktima ng mga demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, wala naman noong nagawa si Arturo kundi ang makinig ng mabuti sa mga sinasabi ng kanyang ama. Sa pagsapit ng gabi, napagpasyahan naman nila noong magmasid sa tulay, kagaya ng naging kwento sa kanila ng kanilang ama. Sumama noon sa pagmamasid ang kanilang nakatatandang kapatid, kung kaya't hindi na sila noon nagawang mapigilan ng kanilang ama. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, panay naman ang pagsasalita ng kanilang nakatatandang kapatid ukol sa mga bagay na kanilang narinig. Ayon sa kanya, hindi siya naniniwala sa sinasabi ng kanilang ama sa kadahilanang tinatakot lamang sila nito. Maaaring may mas malalim pa na dahilan ng ama noon nila Arturo kung bakit itinatak sa kanilang isipan ang ganoong kaganapan. Pinabulaanan din ito ang tungkol sa mga hindi pangkaraniwang tao na nagagawi sa lugar, gawa ng ilang beses na din siya doong nadapo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nagawi na nga sila sa ibabang parte ng tulay. Doon ay inilawan nila ang ilalim nito upang makita ang mga nilalang na nanananahan doon tuwing gabi. Kita nyo? Wala, di ba? Maniwala kayo sa akin. Tinatakot lang kayo ni ama. Wika ng kanilang panganay. Matapos nila noong mag-usap, dali-dali naman nilang binagtas ang daan papaitaas ng tulay.
Pinagmasdan nila noon ng maigi ang buong paligid nang sa gayoy makita nila ang mga nilalang na nagmamanman sa lugar. Maya-maya pa, merong dumaang isang sasakyan, kung kaya't napagpasyahan na nilang magkakapatid na bumalik na sa kanilang tahanan. Hindi kasi sila noon komportableng makakita ng sasakyan, gawa ng masyado pa silang mangmang sa mga teknolohiya. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad pa uwi, ramdam na noon ni Arturo ang pagkumbinsi ng iilan niyang mga kapatid ukol sa mga bagay na pinapaintindi sa kanila ng kanilang panganay. Bagaman maraming naniniwala sa sinasabi nito, hindi pa rin maisawalang bahala ni Arturo ang katotohanan sa likod ng mga katagang binanggit ng kanilang ama. Mahilig kasi siya noong mag-isip ng mga bagay na hindi kapanipaniwala, kagaya ng mga aswang at iba pang mga nilalang. Kung ang kanyang mga kapatid noon ay kinagagalitan ang mga aswang, kabaliktaran dito ang nararamdaman ni Arturo. Isang araw, habang namimingwit siya ng isda sa sapa, napagpasya niya noong tumungo sa gitna dahil nakita niya ang iilang mga malalaking isda na kumakain doon. Hindi na siya nagpaalam sa kanyang ama nang sa gayoy magawa niya itong masorpresa sa mga isdang kanyang mahuhuli. Habang dahan-dahang nagsasagwa noon si Arturo, doon niya nasilayan ang iilang nagsisilakihang tilapia ng malapitan. Sa puntong yon, halos hindi niya nagawa pang maitago ang kanyang pagkatuwa dahil sa kanyang mga nakikita. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga siya sa lugar na siya namang naging hudyat para sa pagbaba ng kanyang pain at pamingwit. Napakaraming tilapia. Siguradong matutuwa sa akin si ama neto. Wika ni Arturo habang matyagang naghihintay sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas. Doon na nga niya nakuha ang iilang mga malalaking tilapia. Hindi magkamayaw sa tuwa noon si Arturo sa kadahilanang nagagawa na niyang maisakatuparan ang kanyang plano. Dahil sa labis niya noong pagkaaliw, hindi na niya napapansin na tuluyan na pala siyang dinadala ng bangka sa kabilang dako ng lugar. Pagsilay ni Arturo sa paligid, agad naman niyang naramdaman ang napakalakas na pag-agos ng sapa na siya namang naging mahirap para sa kanya na kontrahin. Dahil sa mga pangyayari, wala na siyang nagawa kundi ang sumabay sa pag-agos ng tubig. Hinintay na lamang niya noong humupa ang paligid bago niya piliting makabalik sa kanilang pamamahay. Hindi naman noon gaanong nag-alala si Arturo sa kadahilanang marami din siyang maidadahilan sa kanyang mga magulang. Ang tanging nagawa na lamang niya noon ay ang giyahan ng maigi ang bangka upang hindi siya mapunta sa isang hindi kaaya-ayang lugar. Maya-maya pa, doon niya nakita ang isang napakalakas na daluyong na namumuo di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Matapos niya itong masilayan, agad naman niyang iniharap sa ibang direksyon ng kanyang bangka sa pagbabaka sakaling magagawa niya itong matakasan. Subalit kahit anong pilit noong kumawala ni Arturo sa daluyong, tila ba naging mahirap para sa kanya ang lahat-lahat. Nang mapagtanto niya noong wala na siyang magagawa, ninais na lamang niya ito ay kaharapin at lagpasan ng buong tapang. Paglapit ni Arturo sa daluyong, laking gulat na lamang niya nang bigla itong kumalma nang sa hindi malamang dahilan. Pagsilay ni Arturo sa ibayong parte ng sapa, doon niya nakita ang isang batang halos kaedad lamang niya na nakatitig sa kanya. Walang sabi-sabi, agad naman niya itong nilapitan sa pagbabaka sakaling magagawa siya nitong matulungan. Anong ginagawa mo rito? Bungad na tanong ng bata paglapit ni Arturo. Pasensya ka na kaibigan. Natangay kasi ako ng daluyong eh. Maaari bang malaman kung nasan ako ngayon? Nasa tribo ka namin. Ba't ka pumunta rito? Anong gagawin mo rito? Hindi mo ba alam?
Bawal pumanhik dito ang mga kagaya mo? Sagot naman sa kanya ng bata. Nang marinig ito ni Arturo, napagpasyahan naman niya noong maging mahinahon upang magawa niyang malaman kung nasaang bahagi na siya ng lalo. Kahit kasi tubong lugar noon si Arturo, aminado siyang marami pang lugar ang hindi pa niya napupuntahan sa lupang kanyang sinilangan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad sa kanya ng bata ang kanyang mga dapat gawin upang makabalik sa kanila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, maigi naman niya itong pinakinggan sa paniniwalang ito ang magiging susi para makabalik siya sa kanilang tahanan habang hindi pa sumasapit ang takip silim. Medyo natatakot na kasi noong dumaan si Arturo sa sapa, gawa ng ang pumapasok sa isip niya, maaaring tangayin na naman siya ng alon. Ilang minuto pa ang lumipas, na antala naman ang kanilang pag-uusap ng bata, nang masipat niyang papalapit ang isang matandang babaeng kamukha nito. Maya-maya pa, agad namang lumapit ang bata sa matandang babae at kasabay nito ang pagwika nito ng, "Nay, gusto ko po siya. Huwag niyo po siyang sasaktan. Pwede ko ba siyang maging laruan?" Nang marinig ni Arturo ang sinabi nito, agad naman siyang napaatras habang dahan-dahang pinakikiramdaman ang buong paligid. Alam niya kasi noong malalagay sa alanganin ng kanyang buhay sa kadahilan ng maaaring ang mga taong nasa kanyang harapan, ang mga nilalang na paulit-ulit ikinukwento sa kanya ng kanyang ama. Maya-maya pa, nang akmang kakaripas na siya noon ng takbo, bigla naman siyang pinigilan ng babae na parabang alam na nito ang kanyang susunod na gagawin. Sinabihan siya nitong huwag gagawa ng mga bagay na kanyang pagsisisihan, na siya namang labis na nagbigay takot sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na noong nagawa si Arturo kundi ang manatili sa kanyang kinatatayuan habang nagsasawalang imik sa mga bagay na kanyang nararamdaman. Pagsilay niya sa paglakad ng bata papalapit sa kanya, bigla naman siya nitong sinabihan ng, "Huwag kang mag-alala. Wala akong gagawin sa'yo. Gusto lang kitang maging kalaro." "Ha? Kalaro? Hindi ba't marami ka ditong mga kasama? Bakit akong gusto mong maging kalaro?" Gulat na sagot naman ni Arturo. Nang marinig ito ng bata, ngumiti lang naman ito sa kanya habang kampante siya nitong nilalapitan. Siya naman noon, ninais na lamang sang-ayunan ang nais na gawin ng bata nang sa gayoy wala na siyang magiging problema sa lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, doon nasipat ni Arturo na nasa ilalim pala sila ng tulay. Panay ang kanyang ginagawang pagpipigil noon sa kanyang sarili na makaalala ng mga bagay na sinabi ng kanyang ama upang maiwasan ang pagkalat ng takot sa kanyang buong katawan. Maya-maya pa, pumasok na nga sila ng bata sa isang kubo at kasabay nito ang pagsilay niya sa iilang mga lalaki na nakaupo sa sala. Walang sabi-sabi, agad naman yung inutusang umalis ng mga bata na siya namang labis niyang ikinagulat. Isipin ninyo, mas matanda ng di hamak ang mga lalaking yun sa kanila pero nagawa itong paalisin ng kasama niyang bata. "Pasensya ka na pala. Hindi ko inaasahang nandirito ang mga utusan ng aking ina. Halika na, maglaro na tayo." Wika ng bata. Nang marinig naman ito ni Arturo, doon na siya nag-isip ng mga palusot na maaari niyang ilahad sa bata upang pahintulutan na siya nitong makauwi. Noy, ano ang pangalan mo? Ako nga pala si Arturo. Kung maaari sana, pwedeng ipagpabukas na lang natin ang ating paglalaro. Gabi na kasi, hindi magugustuhan ng aking ama na umuwi ako ng gabi. Ikaw din, baka mawalan ka ng kalaro. Dahilan ni Arturo. Ganun ba? Ay, sayang naman. Sige, bukas na lang. Pero kailangan mo tumupad sa pangako mo, ha?
Ayoko kasi sa mga taong sinungaling. Sagot naman ng bata. Matapos nilang mag-usap, inutusan siya nitong ipikit ang kanyang mga mata sa hindi malamang dahilan. Agad naman yung ginawa ni Arturo at noong pagmulat niya, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang nasa itaas na sila ng tulay kung saan nasa ibabang parte nito ang kanilang bahay. Sige Arturo, bukas na lang ha. Hihintayin kita rito. Siguraduhin mong nakapagpaalam ka na. Wika ng bata habang dahan-dahan itong naglalakad papalayo sa kanyang kinaroroonan. Nang mawala na ito sa kanyang paningin, dali-dali naman siyang bumaba upang tunguhin ang kanilang tahanan. Pagpasok niya sa kanilang bahay, nadatnan niya ang kanyang mga magulang na naghihintay sa kanyang pag-uwi. Di pa man siya noon nakakapagsalita, agad naman niyang naramdaman ang napakalakas na pagsapak ng kanyang ina. Dahil sa mga nangyari, ninais na lamang ni Arturong manahimik at hintayin ang pagdating ng oras ng kanyang pagsagot. Matapos siya noong sipain at sapakin ng kanyang ina, binigyan naman siya ng pagkakataon ng kanyang ama upang maipagtanggol ang kanyang sarili. Kahit papaano, ramdam pa rin ni Arturo ang pagmamahal nito sa kanya dahil sa kabila ng lahat, nagagawa pa rin siya nitong bigyan ng pagkakataon. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman niyang inilahad ang lahat sa kanyang mga magulang upang malaman nito ang mga rason kung bakit siya nahuli ng uwi. Nang marinig ng kanyang ama ang tungkol sa batang nais makipaglaro sa kanya, bigla naman itong ipinatigil ang kanyang pagkukwento. Anong sabi mo? Bata? Nahihibang ka na ba, Arturo? Bakit ka pa pumayag na bumalik dun bukas? Nag-aalalang tanong ng kanyang ama. Nang marinig naman ni Arturo ang sinabi nito, napabuntong hininga na lamang siya habang sumasagot ng, "Yun na lang kasi tayang paraan ko para makauwi eh. Huwag kayong mag-alala. Bukas na bukas ho, aagahan ko ang pagpunta sa kanila." Matapos itong marinig ng kanyang ama, binigyan naman siya nito ng babala ukol sa oras na kailangan niya lamang gugulin sa lugar na yon. Ayon dito, dapat tanghali na siya pumunta doon dahil siguradong wala siyang madadat ng tao sa bahay nito kapag pinili niyang pumunta ng maaga. Magbaon din siya noon ng isang bilugang prutas upang maprotektahan ang kanyang sarili sa mga panganib na maaaring makasagupa sa lugar. Matapos itong mailahad ng kanyang ama, sinabihan siya nitong walang mangyayaring masama sa kanya kung hindi niya bibigyan ng rason ng bata para magalit sa kanya. Nang marinig naman ito ni Arturo, maigi naman niya itong tinandaan. Kinaumagahan, binigyan siya noon ng kanyang ama ng lahat ng kanyang mga kailangan bilang paghahanda pabalik sa lugar ng bata. Tinanggap naman itong lahat ni Arturo nang sa gayoy wala na silang maging pagtatalo. Sa pagsapit ng tanghali, ginamit niya ulit ang kanilang bangka pabalik sa lugar ng bata. Hindi na niya noon inisip kung papaano nakabalik ang bangka sa dalampasigan gawa ng maraming kumakalat na katanungan sa kanyang isipan. Naaamoy kasi noon ni Arturo na merong alam ang kanyang ama sa katauhan ng bata na siya namang itinago nito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na naman niyang naramdaman ang paglakas ng daluyong sa sapa kung kaya't giniyahan na niya ng maigi ang daladala niyang bangka. Sa paglayo niya noon sa kanilang tahanan, agad naman siyang nadapo sa ibayong dalampasigan. Doon niya nakita ang batang nakatayo sa ilalim ng tirik na araw na parabang kanina pa siya nito hinihintay. Mabuti naman at hindi mo ako binigo, Arturo. Tayo na, bumalik na tayo sa bahay ko. Bungad na wika ng bata paglapit niya. Sabi ko sa'yo eh, hindi ako sinungaling na tao. Kapag sinabi ko, darating ako. Matapos ang kanilang madali ang pag-uusap
agad naman nilang binaybay ang tahanan nito. Pagpasok nila noon sa isang napakadilim na kubo, nagsindi ng kandila ang bata upang magkaroon sila ng liwanag sa paligid. Panay din ang ginagawang pagkukwento nito sa kanya sa mga dahilan kung bakit wala sila noong bintana. Di naman yung gaanong ipinag-alala ni Arturo dahil alam niyang umaga pa at magagawa niyang makawala sa lugar anumang oras na merong magparamdam na hindi kaaya-aya. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ng paligid, bigla namang nabaling sa bata ang kanyang paningin nang masipat niya itong naglalakad papalapit sa kanya na merong daladalang isang malapad na kahoy. Paglapag nito sa kanyang harapan, bumungad sa kanya ang mga katagang nakaukit doon na halos hindi niya maintindihan. May mga simbolo din noong kawangis ng tao na parabang naghahayag ng kung anong bagay na nananatiling misteryo para sa kanyang isipan. Ilang minuto pa ang lumipas, unti-unti namang nagkakaroon ng linaw kay Arturo ang mga nakaukit sa kahoy ng isa-isa na itong ipinaliwanag ng kanyang kaibigan. Ayon sa batang yon, meron silang 10 batong magsisilbing buhay nila sa laro. Ang sino mang unang maubusan sa kanila ng bato ang magiging talo sa laro. Ang mananalo naman magkakaroon ng pagkakataong mautusan ang natalo sa mga bagay na maaaring gawin ito sa kanyang sarili man o sa lugar na kanilang kinaroroonan. Matapos itong marinig ni Arturo, tumangulang naman siya upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon. Maya-maya pa, agad naman siya noong napatitig sa bata nang marinig niya itong magwika ng, Hulaan ang magiging laro natin, Arturo. Kung sino man ang hindi makahula ng 5 beses, mapupunta sa pagpapahula ang kanyang 2 bato. Salita ng pagpapahula hanggang sa meron ng manalo. Tandaan mo na kapag ikaw ang manalo, may tsansa kang humingi sa akin ng kahit na ano. At kapag ako naman ang manalo, Arturo, pagbibigyan mo din ako sa mga kahilingan ko, ha? Nang marinig ni Arturo ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang maiging pinag-iisipan ang kanyang mga ipapahula. Sa pag-umpisa noon ng kanilang paglalaro, halos wala ni isang nahulaan noon si Arturo. Bukod kasi sa mga malalim na bugtong ang itinatanong sa kanya noon ng bata, wala din kahit isa sa mga ito ang nagiging pamilyar sa kanya. Matapos ang kanilang paglalaro noon, bigla namang napangisi ang bata habang nagwiwika ng, Paano ba yan? Ako ang nanalo. Susundin mo ang lahat ng nais ko, ha? Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paghawak niya sa kamay ni Arturo habang dahan-dahan itong inilalapat sa kahoy na merong napakaraming simbolo. Pagdampi ng kanyang 2 kamay sa kahoy na yon, bigla naman siyang nakaramdam ng labis na pagkakiliti ng kanyang mga laman loob. Halos dumilat-dilat na siya noon na parabang tuluyan ng kakalas ang kanyang wisyo sa kanyang katawan. Maya-maya pa, agad din namang inialis ng bata ang kanyang mga kamay sa kahoy at kasabay nito ang pagbalik ng kanyang normal na pakiramdam. Matapos ang mga pangyayaring yon, dali-dali namang pinalabas nito si Arturo nang walang kahit na ano pang binibitawang salita. Bago niya noong tuluyang nilisan ang lugar, nakita niya pa ang batang kumakaway sa kanya habang pinagmamasdan ang pag-alis ng bangkang kanyang sinasakyan. Ilang minuto pa ang lumipas, nakauwi na si Arturo ng ligtas. Tulala siya noon at hindi mapakali sa kanyang paglalakad dahil sa patuloy na pag-iisip ng mga kaganapan na hindi niya nauunawaan. Nang masipat naman siya noon ng kanyang ama, agad naman siya nitong binuhusan ng tubig tabang at dali-daling pinapasok sa kanilang bakuran. Kinagabihan, doon na narinig ni Arturo ang pagtatapat ng kanyang ama kung bakit binigyan siya nito ng permiso upang makipaglaro sa bata. Tama ka, Arturo. Hindi ordinaryo ang batang iyong nakita.
Wala tayong kakayahan para siya ay kontrahin, kung kaya't hinayaan kitang makipaglaro sa kanya. Naranasan ko na din yan, iho. Kaya na may kampante akong makakabalik ka rito ng walang galos sa iyong katawan. Wika ng kanyang ama. Dagdag pa nito na ang ginawa sa kanya ng batang yon ay ang pagkuha ng kakarampot niyang kaluluwa upang magsilbing pang-akit ng mga dayong nagagawi sa lugar. Ginagamit nito ang mga kaluluwa ng batang naninirahan sa baryo para makalikom ng sapat na pagkain ng kanilang tribo. Marami din umanong nakakaalam sa ganoong gawain ng mga aswang at halos karamihan sa kanila noon naranasan ng mahigupan ng mga kaluluwa. Sa pagpapatuloy ng paglalahad ng kanyang ama, doon niya din napag-alaman kung bakit bawal silang tumungo sa itaas ng tulay, lalo na kapag gabi. Marami kasi doong nadadalang dayo ang mga aswang na siyang ginagawang pagkain ng mga ito. Hindi rin marunong kumilala ang uri ng bata kung kaya't masyadong mapanganib para sa kanila ang magawi doon ng 10 oras. Makalipas pa ang ilang taon, ganon din ang nangyari sa mga kapatid ni Arturo. Hinayaan lang naman nila ito sa kadahilan ng wala sila noong magagawa kundi ang magbigay ng alay sa mga aswang upang hindi manggampala. Nang tumungtong na sa edad na 20 anyos itong si Arturo, napagpasyahan niyang mangibang lugar upang doon na manirahan at magtrabaho. Ayaw na niya kasi noong maiparanas sa kanyang mga supling ang nakakapangilabot na buhay sa kanilang baryo, lalong-lalo na ang ginagawa ng mga aswang na kumukuha ng kaluluwa. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig yung ganitong klase ng aswang na kukuha sila ng kaluluwa tapos gagamitin nila yung kaluluwa ng bata na yon para pang-akit sa mga magiging biktima nila. Tas, ang tanong ko lang, saan kaya tong tulay na to? Baka naman meron tayong mga lokal na nakatira sa nabanggit kong lugar. Pakibalitaan naman kami. Comment nyo naman sa baba kung anong na-experience nyo dyan sa lugar nyo para naman meron kaming idea. At doon naman sa iba na hindi naman taglugar, i-comment nyo naman yung kung ano yung masasabi ninyo sa kwentong ito. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.